Hello mga ka-works dyan sa tabi-tabi. Welcome back po sa ating channel dito po sa ating Leonam's Diary. At sa mga lahat pa po na hindi nakaka-subscribe po dyan sa ating channel, please po don't forget to hit the subscribe button at saka yung notification bell po para palagi tayong updated sa ating bagong upload na mga videos. At simulan na po natin! Hi guys, subukan natin mag-unpack na ating in-reverse. Ay hindi pala, nung nakarang araw, tatlong araw, wala na yung disclaimer guys, hindi po ito sponsor sa binili ko po ito sa sarili kong pera. At ito rin yung binili ko una dito sa aking vlogging channel. At start na tayo, tingnan natin. Ito siya. Ano ba tingin nyo laman dito? Wala nyo na? Okay. Tripod to guys. Kita nyo na. Tripod. Diba ako kung tama ang pagkansa. Tapos guys, ito. Tingnan nyo guys. Oh.
Okay. Ayan. Galing na. Tarang! Kita nyo yan. Galing ha. Parang di ka meron bagay ng pakit. Parang pag. Okay. May papel, may love letter. Der Leonam's Diary. Di naman. Parang instruction to. Paano gamitin siya. Ngayon, kung Pinoy ka, basahin mo sa English. Pero kung Chinese ka, Chikwa ka naman, ito naman siya. Diba? Sabi ko lang muna, pangalawa. Dito tayo sa main branch na ito. Kanyang sariling katawan. Ito parang payo. Pero makapal siya, no? Yung ano niya, yung dito ito. Parang mabilis ako masira. Pero depende rin natin sa gamit mo eh. Ito yung clip niya. Ito yung pin niya. Dapat talaga ayusin mo. Dahan-dahan ng paggamit. Hindi yung ano. Pero kung mapera ka naman, okay lang, sirain mo lang. Ayan. Pero tulad sa akin, tulad ko, kailangan pagtsagaan at kailangan mo dahan-dahanin ng paggamit. So, para sulit mo naman gawin. Yung kanya. Baka ito yun. Ay, dito sa kulit kabit ito. Ito, dito sa kabit. Pero bago yun, ayun naman natin dito. Nakita niyo ba? Nakita niyo. Okay. Yan stand niya. Tapos ito yung lock. Aray. Tapos ito yung paliwanag. Para, tumaas. Pwede pa pala tumaas. Ano yun? Pwede pa pala dito. Ang haba na niya, oh. Sulit, ha. Magkano lang ito siya? 394. Kasama na yung shipping fee. 394. Siguro mga 50 yung shipping fee dito. Ito 90%. Kaya nyo na to. Ipunan nyo na lang. Bawal pahiram to, bawal. Sino mong hiram? Kasi bukod sa ano, kung ano kasi niyo, madali lang to. Dapat ingatan talaga. Pero tibay siya. Kapal. Parang rocket. Dito yung uso. In 5, 4, 3. Sunod na rin gagawin. Ito may buto. May ano pa siya. Ano ba tawag dito? Ano ba yan? Tingnan niyo yan. Kikita niyo po. Saglit lang ha. Narinig lang tumatawa eh. Apakain ko pa yun eh. Mamaya. Hindi, joke lang. Kayo naman. Kayong ganyan. Huwag kayong bad. Wait kayo. Paano ba ito tanggalin? Paano ba tanggalin ito? Alam niyo ba yan? Ano ba ito? Ito yung pipindutan na para kasi ano kasi siya eh. Dito. Tripod siya, pero pwede rin siyang selfie-stick, kaya siguro meron siya dito. Ito yun. Dito sa mga selfie-stick, meron siyang button. Mga button ito. Ganyan lang. Ganyan. So, saan yung wire nito? Saan yung wire nito? Di remote ba ito? Hirap naman ito Ayan, natanggal. Natanggal, oh. Kain mo yun. Kasi nga po, wala kasi ito sa bundok. Alam mo yung taga-bundok, yung munggoy, bumaba, nagbablog. Hayaan nyo na. Pabayaan nyo na yung unggoy.
Malay nyo, darating din yung saging ko galing YouTube. Kaya bagay na bagay sa akin yung saging na yan, sa unggoy na to. Pero unggoy na gwapo. Dito tayo, paano ba to? May saksakan siya, may charger siya, oh. Ay, may ano, tawag nito. Ba tawag niya dyan? Oo, yung ano, magcha-charge ka dito ilalagay. Yung pin, parang ganun. Pero paano pa to? Tinatanong ko sarili ko, kalain niyo yun. Ko lang mag-isa dito. Hilo-hilo pa. Ayun, oh. Social, ha? Oh. Tapos to, sasakyan, ganun. Parang di-remote to. Wala kasi, saan ba yung instruction? Ay, sus, ang gagmay. Sige lang nga. In your mobile phone device, go setting your Bluetooth. Alam ko na. Bluetooth to. Galing, ha. Social na ngayon. Di tulad nun, di wire-wire. May mga wire siya, may pin pinapasok. Ito di Bluetooth. In your mobile phone device, go to setting your Bluetooth and ensure that Bluetooth is on. Turn the power switch LED light flashing red light indication in pairing mode. Hindi pair pa, oh. Select yunting. Galing, ha? Para kang Ferrari. Meron kang remote key. Ito naman remote button. Kasi ito yung niya. Lagayan niya. So, kung napagod ka na, pwede mawala. Ito mo lang dito. Bolt in. Ayan. Ayun, galing, ha. Tapos ito yung switch niya para mamatay yung niya, para ma-off yung light niya natin. Ang hirap sandali lang. Tanggalin ko na. Ayan. Off natin, i-off. Ayun. Yan, galing. Pero saan yung nito? Ito yung minus, ito yung ewan ko paano ito gamitin. Siguro pag ikinabit na natin to, malalaman na natin kung ano. Nakita niyo, Ferrari case. So ito na, guys. Ano sa tingin niyo? Maganda ba? Okay ba? Pasado na ba? Sa 394 ni Lazada. Solid, di ba? Pero iwan lang natin, titingnan natin kung hanggang magagamit ito. Pero paano ba ito mahigpitan? Ito, baka malaglag kasi ito. Pag ginanon mo kasi yun, baka malaglag. Ayun, maluwang, di ba? So, paano to? Paano? Baka siguro ito. Hindi, ito dito ito eh. Baka iniikot. Oo, tama. Para humigpit ito, kailangan yung ikutin. Ayan, tama nga. Galing, ang batalino talaga ng matching na to. Una, hilain nyo. Yan. Pag hinila nyo na to, sabay nyo iikot. Twist nyo ng konti. Huwag nyo nang lakasan, baka malustred. Sayang nyo na ito. Tama, di ba? Nagkiklik, di ba? Tapos sabay ganun. Ayun. Kasi pag ganun, di ba? Pero pag ginagawa mo yan, tapos sabay mo ikot ng konti, parang lock niya. Hindi na. Galing, di ba? Pwede na. So, safety ko lang pa. Ligpit ko lang. Yan. So ito na, guys. Ito na yung 394 na in-order ko sa Lazada 3 days ago. At salamat sa inyong panonood. Sana kung nagustuhan niyo itong video ko, huwag niyo pong kalimutan click yung button ng subscribe. Tsaka share niyo rin po ninyo. Salamat. Bye-bye.